Arestado ang sarong lalaki na subot tulak ng ilegal na droga sa Pigkasar na bypass operation sa Purok 1, Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte alas 6:25 kasubagong aga. Pigbisto ang akusado na si alias Mike, residente kan Las Piñas City, na konsideradong newly identified drug personality. Nakuha sa posisyon niya ang pagkomas o minus 60 gramo ng pigtutubo na shabu na may street value na 408,000 pesos, badil asin 31,000 pesos sa budil money. Sarap po ma'am sa ano po, sarap po sa naging base po ma'am sa atin ma'am pag initial na backtrack po nito ma'am. So pag initial investigation, so talagang pong ang labo ang isa sa kanyang binabagsakan po ma'am galing ma'am Metro Manila. Wala po talaga siya dito ma'am kakilala or mga relatives na talagang ang pinaka niya lang po dito ma'am is yung mga madeliveran po ma'am yung mga taong kontak po nila dito. So sa ngayon po ma'am yan ang tinitrace po natin ngayon ma'am kung sino-sino po ang mga taong involved o kaya na-deliveran po ng drugs po dito ma'am sa particular po dito sa labo ma'am. Sigun sa hepe, ikinantaan sa ospekan mga naarestong drug personality na pigdi-deliveran kainin ng illegal na droga sa Banwaan. Pabalik-balik bandaan sa ospek sa probinsya huli sa mga illegal kaining transaksyon kung saan haros 2 bulan manindaining pigmonitor. Pinaka-mensahe po natin dito patungkol po dito ma'am sa ating nahuli po ma'am na drugs. Ito po ma'am ay isa lamang po na patunay na mayroon po tayong ginagawang effort patungkol po sa paglaban sa droga. So hinahakayat po natin ang pamayanan ma'am na makiisa sa ating laban sa kampanya laban sa illegal na droga ma'am. Sa presente, nasa kusturya pa kan Labo Municipal Police Station ang suspect asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, asin pagbalgar sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act asin pagbalgar sa Election Gun Ban. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.